Hey guys! I'm Abby and welcome to my channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa itong affordable glam makeup look. November na, nagsistart na tayo magkaroon ng year-end or Christmas party. And para sa mga nagtitipid dyan at ayaw nang magpa-makeup, at kung ayaw mo na magbayad ng pampa-makeup sa salon or sa makeup artist, pwede mo naman gawin tong makeup look na to using affordable products. Lahat ng ginamit kong makeup dito is less than 500 pesos. And if you want to know kung paano gawin tong makeup look na to, keep on watching. Pwede yung Maybelline na Fit Me, pwede rin itong Maybelline na Super Stay 24-Hour Coverage Foundation. Or pero kung talagang nagtitipid ka, itong Fairness BB Cream 89 pesos lang to. For this video, gagamitin ko itong Super Stay. So, isang pump lang muna. And gagamit ako ng brush pang-apply. Hintayin na natin. Kahit anong foundation, pwede nyo namang gamitin. Kung saan kayo hiyang, pwede yung BB cream lang, doble nyo na lang yung pag-apply para medyo maging medium coverage naman siya. Next, magko-contour tayo. So, pwede ang contour na cream type or pwede rin naman yung powder type. So, ngayon, ang gagamitin ko is itong cream type. Gamit tayo ulit ng brush para i-blend siya. Next is concealer. So, sa concealer naman, pwede kayong gumamit nitong the Siam concealer, the Siam or the Semi concealer. Pwedeng ito or pwede rin naman yung Maybelline. So, dito is number 1. Pwede itong Yah Final Powder or itong Maybelline Skin Fit Powder Foundation. Gamitin ko is itong Yah Doll. And then while we're setting our face, magkikilay naman na tayo. I will be doing a separate video for my kilay or brow tutorial. Makita nyo kung ano-ano din yung gamitin ng pangkilay like yung brow powder, pencil, and brow pomade. So, baka yan.
You have option kung gusto nyo maging on fleek yung kilay nyo or gusto nyo na natural brows lang siya. So, pag on fleek, pwede kayong gumamit ng concealer. Tapos, gumamit kayo ng flat brush na ganito. So, kuha kayo ng konti. Pwedeng dito na lang or kayong bahala. And then, ilalagay nyo siya dito. Natural brows lang yung effect niya. Eh, babayaan nyo na lang siya. Tas, para mas maganda rin kung medyo may kalat-kalat na buhok dyan sa mata. Mascara, kahit anong brow mascara, pwede kayong gumamit. Merong brow mascara sa Fashion 21 or sa Careline. But for this tutorial, gagamitin ko itong Face Shop. Mag-eyeshadow na tayo. Ang eyeshadow na gagamitin ko is itong Aby Pro Play Palette Eyeshadow with 16 colors. This one is 149 pesos. 119 na lang siya nung binili ko kasi nakasale siya. Pwede kang gumamit ng eye primer, pero pwede rin naman na concealer na lang yung ilagay mo sa mata mo. So, kanina, nilagyan ko na siya ng concealer. So, ngayon, let's start. Unang kulay ay ito. Pwedeng ito actually or pwedeng ito na color. So, pili na lang kayo kung anong gusto nyo. So, ayan. And next is maglalagay tayo ng concealer dito sa side na to para malagay na natin yung pinaka parang highlight ng eyeshadow natin. Gagamitin ko pala na pang highlight. Eyeliner na gagamitin ko is itong Careline Graph Ink Liner. Maglalagay na ako ng falsies and mascara. May eyeliner naman tayo. Ang gagamitin kong eyeliner is itong Perfect Stay 20-Hour Eyeliner ni Silky Girl. Lalagay ka ng eyeliner. Kailangan magaan yung kamay mo. Relax ka lang para hindi matusok yung mata mo. Blush na tayo. Ang blush na gagamitin ko naman is itong Aura Blush ni Vice. Itong Sweet Lang and Bucon. I-combine ko siya. Then, for highlighter, magba-Vice din tayo. Vice Ganda Aura Glow na Splendid.
pwede kayong gumamit nitong Maybelline Clay Crush na matte. Ito siya. Or itong Caroline na semi-sweet. Pareho lang sila halos. Line yung gagamitin natin. Try naman natin tong clay crush. Pero kung gusto nyo mag-dark lipstick, pwede rin naman. So, set na natin yung makeup using this Hello Gorgeous makeup setting spray. And that's it, dolls. I hope nakatulong ako sa inyo sa nalalapit na year-end or Christmas party ninyo. And take note, lahat ng makeup na ginamit ko dito is less than 500 pesos lang. Thank you so much for watching. If you like this video, please give this a thumbs up. Share this video to your family and friends. Get subscribed on my channel. Follow me on Instagram at Aby Concepcion _ FB page ko is Beauty and Skincare by Aby C. Please don't forget to click the notification bell below para updated ka if I have a new video. And I'll see you in my next vlog. Thank you and maraming salamat.